Sagudahin nga rin ti sunat, ti pagkasalitaan, ni paghayam tayong Rafi nga napoluan, di mo gayam kayat? Idi, kano? Idi, kano? Idi, kano nga rod? Idi, kalman lae. Idi, kalman laeng manong nemi, tadasap sa pulat. Diyan man lang sa pulanan. Tiladdat ya pag-ukakakon. Nakaipanan na nga tayo. Di mo na nakit-kita. Telma. Nasap sa pulim. Di pang-ahit. Di ka barbaro ginatang ko. Hindi, natatakal mo na biguto ka na barbas ko. Kitayim niya ta. Dalad tila ta. Hindi ka sasarak ko manong name ya sa bali nga nasa pulak. Ano na ito? Nakiktutak. Contraceptive pills. Naluktanan. Kahit nasawan, maus usar. Sino gus usar? Alangan ba na siyak na lalaki? Inalak manong name. Nabana kita yan ni Telma nga cellphone na ti kutitangan. No, bram? Dala ka jajat ko, ti office mate ko. Payang angutan na, kahit nabang luhaklat ta. Ada pa namaya? Kahit nawan ti hanggang manggagit nga rumwar, di siya ti rumwar. Papanam? Mangiliw sa di balay. Yan da ba pa kini mama? Kitsik hanggang mapanjay lugaryo? Diyan da mama kini papang mo? Masadwa na nga te. Nga mabalin na ko ma, Rafi ket awan Sabado kin Domingo. Ana? Di kahit ko ket pati Sabado kin Domingo ket agtrabaho ak. Kasano lang yung kinapatig di trabaho ya? Napatpatig ti trabaho? Ngayon ti pa nag-relax mong kumamit? Kasi lita Sabado. Siya ka kumat aghawis na indagpaspasyar. Inda sa marongkar. Uno Domingo. Dagmol. Tagbuyat sine. Buyat sine. Di ka pa nagbuyan ta YouTube, cellphone mo. Gimana nga ito? Ano da ito, oy? Nakalamdata mo ito, eh. Sinabrot naman ang Navy. Ngayon saan ko yung palubos. Muti da ito, ha, Rapi? Kukam da ito, eh. Sino ko mga orda gusto sarong saan nga siya? Di kahit na asawa. Ngayon sumadlagay saan ka madlagsiko, kaya kung kontrol ka? Telma, dahil ati may isang rason. No api nga nag-asawa ta. Tapno agkanak ta. Talong nga tawin ta. Isumad lagayim nga saan kang iksiyog. Agar aramat ka ti contraceptive pills. Awang gusto nga tulog ta. Kasalanak lang malaliniputan. Ano to ka na? Dito yung limlimad mo ang tumtumar ka. Nga di mo yung pakamukanyak. Arig na panang lipot mo kanya. Ano panang lipot? Panang loko. Panang sweetik, panang gulbod. Imbagang matkang ka, Rapi. Imbaga magusar ka? Hangko nga imbagang magusar. Ngayon imbaga kang jakpay kayat, tagsikog. Oh. Tap numatong palja kunak nga jakpay kayat, tagsikog. Ano talamatek? Ano talamidek? Kahit makulit ka man. Ore kafirtil ko. Ibaga keng kapirtil ko ita. Ipilitan nagtulatak. Siyempre mayat na bagik. Jakat garot agusar ti kastoy. Tapos sa anak nga ganak. Nga mapin namin hindi mo pa kayat na ganak. Namin aduda ito yan nga napagsalitaan ta, Rafi. Jak kayat. Nga nainto na dan 7 nga bulan ti sikog ko kaya nagbakasyon ako.
Kasla sa anak agbiag no sa anak agtrabaho. Di ka dapat patig di trabaho. Ngayon di pa nagsigog mo? Nangaroon na kat kunam. Ngayon to aganak. Awan tot sa bali ang mangistimar. Iti anak tan sa angasyak. Di kahit ka nasawit, agresign nagtatrabaho. Isod ka po nangaroon nga nag-college graduate ak na tapno makastrike ak trabaho. Sa kalpasan na parita na kagtrabaho. Di ka maawatan, Telma. Nakalawlawag, Rafi. Indun gano'ng nga nga mayat kang aganak. Indun bakit kan? Indun lakaya kon? Indun saan ka na mapututan? Aray, 5 years. Bueno, basta. Tsaka di mo gayam kaya. Mutulatan, naadya kaya. Mapang ipanjibaul. Ano? Sayang na ta, nga sayang. Dadya patayem, ngagbalin ko mga anak tati sayang. Mutulatan, tsaka kaya. Sige. Magalis na ba mga sukat na? Gumanang sukat na? Sige, grubatak, naggubat sukat na. Kumamdaran. Nagrubot ng peso man. Papanan? May nagbumatang. Talagang nga di mo kayat. Tsaka anong harot serbi na nga nag-asawa ta? Telma. Kat nag-asawa ta, tapno agdan nata ang astoy, nadantan ti balay. Iti anyaman nga oras nga mailiw ka kanyak, itad ko. Ngayon pag-usaran nak iti contraceptive pills, tapno saan nagkagsikog. Kasta lang di kasimplahan na, Rafi. Do you love me? I love you. Kaya't ko tumandaan ti anak. I'm sorry. Kahit mo katingarod, nga mapanak pumutot iti sa bali. Duday tat desisyon mo. No namnamayam nga sa anak ka masaktan. Pagang di mo ramin yan. Di ka maawatan nga talaga. Maodi nga sa lutsod. Saan kunton nga sa lutsodan ka. Di mo kayat, ti agkaanak, tiyak kayat. Sige. Awang nga ron, kahit ko pa nga sa lutsod. Lo grubot ka, grubatak man. Lo adakot sa, badamat kotsek. Sige. Kinuna. Manong na may imuno na nga rimuar. Saksing marunong nga rimuar. Dalipatak pa yung lakin ti gate. Yung sinubsubyanak manong. Nabanak ito yan, darandi, manong naming. Aray, ay, Rafi. Naurasan. Alas 3 pa lang ni Malam. Ba nagmimirienta? Mabaling arog yan. O rekit Domingo man nabiga. May ito ba game? Yan. Dapat ginatangon eh. Kukam tapulutan. Wala, pag-isuunay pare. At idul-duling ko dito nga na ima sa pulutan. Alas mo ka doon? Abag isumat nga rumuar manong nemi ni Mare. Kumare ko nakata, kumpadre, anak biti, bunyag, at inaunang anak na. Mare, dak, ay, di mo kumang kinuyog ni Mare. Anta ko mamat ka sa salita. Imuno na nga rin mo. Hinapanan na. Tiyama na mo. Sigaw mo pala yung ti asawa at akin asawa nga, di mo amot papanan ti asawa mo. Kat siga nga ron, amunang no sa umengkantoy. Dinamat dinamag. Iso nga dinyak amot na panan na, dinamat amot na panak. Na. Kano pa yung kastakay nga asawa. Manipod dito dahil ito yung gabiga. Aldaw, Mare. Ay, kahit mo sawan. Awan,
Andun sakit problema yung ama, pare. Dahil natin sinuludsod ni pare Randy manon nemi di sang sangun minti arak kaya tinaimas nga pulutan. Ito problema yun. Talo taon min eh. Di ba ang problema akong pa anak? Itatay na tuktalak nga gusto usar gayam ti contraceptive pills. Ang isok-sok ka inak na tay kagatgatan ko nga pag-ahit. Dahil di nakita. Inanugot na. Ito nagsinungbat kami. Maudi nga sa lutsod ko kunak. Di mo kayat at talagat agkanak. Jak kayat ko na. O sige. Jak to ulit rin nga sa lutsod. Dapat patag kang kuha na trabaho na eh. Di na kayat taganak. Tainton ka no agliban. Mapanawan na trabaho. Nangaro na kit. Imbaga kami kayang kuha na ano aganak ton. Awan sa baling asikasura no saan nga nagiti. Ubig. Di naman ka no kayat nga di ituloy trabaho na. Nga dahil kanot gapo na nakapag nag-graduate college kabutap no nagtrabaho. Kaslakan ka. Kaslakan ni Mare. Nakakonsentrate nga rin duwangan anak yun. Kaya nakapimbindas pa ng parang padakkel na kadakwa na. Tawang kasunod lang ti ina. Nga masikaso di bukod ng anak, di ba? Gusto pare. So yung sakripisyo mo na asawak ni Marem, di trabaho na. Takay-kayad na. Siyempre, agserbi, kadigitan na kami. Ngayon, agserbi di may isang kumpanya. Siguro di asawang pare, kahit lang napatig kang kuha na ti anak. Di trabaho na lahat napatig. Kanahoritan. Kasi kayat mo mangpututak di sa bali ko nak no detati kayat mo no naman nga saan nakamasaktan no iso pakaragsakan wala naman ilangar tulungan ka example di babae nga nakasagaan nga pututan problema dumakdakkel ti problema nung mga ramid ka ti sa bali a problema, pare. Tas lakas jay eh. Yung kasapulak ti anak. Kasano nga malukoy ko ti asawak. Tapno kayat na tagkaanak. No talagang nga dinakayat, awan maaramin mo eh. Humad ka din panggap ko magkirelasyon sa bali ng babae. Tamo ka masaktan. Namadabang panunutek nga ramidan. Di nagayam kaya. Di saan? Nariknak tinom ko manon nemi di agawidak. Kapot at damat bukod ko ang tulbek. Dinakataktigate, insarak ko ti kotsek, adan di kotsena. Ada isuna. Didak do nakalak di main door. Nakalak, inalak tulbek ko, linoktak. Awan ni sunay ti salas. Ada iti silid mi. Hanga nakalak ti rido ti silid mi, lunoktak. Hanggo pinagpagunyan. Naisot ang guni. Nagapuan. Hanggo sinungsong batan. Namlesak. Ngalak tuwalya, nakalak pagdigos ko. Nagapuan ko na. Hanggo lang ta sinungsong batan. Payaman. Nukas to ti kayat na. Liso. E di makadigo sa akon manong nemi sumrek ako ni Tisiled. Nagpadyama nagpsando, nagedang, timmalikudak. Cellphone malat kutkutitan na. Tinalikudak mano. Imbes ko mga sinangok, tapno arakupek, tapno agkak, yung saan. Nagapumiday. Dinamag naman yun. Naging uuro ka. Imposible nga nakaturog kan. Nagkabong ka na kita ko nakat. Uy, nakbukbukaw na kasta. Ha?
Sana ka magbukawan na kasta. Abi kami nga sa nga sumungbat. Ibaba mo na timag mo. Hanggang kasta't kapig sana. Okay? Nga pintasan di makisalita kanya. Nagapamit ay. Nagapokyan da brandy. Nagsakong kami minom ka nagpulutan. Tapos sa lutsunan. Kuhanin. Maturog ta ka na din. Nakadigos ka an. Kita naman na pa nagdigos. Nagdigos akmutan. Ha? Nagdigos akmutan. Maturog ta ka rutan. Di mo kayat? Tiyan na. Siya akong di mo na mangarakop ka ka. Useless. Ano useless nga magbagam? Ano tirantata? Nuwag ka na igta. Tapno, madan na ti anak sa kadi. Ngayon di mo ba't kayat? Ta anak ka dilaan ka makaparagsakin ka? Kasapulag ti anak. Maturog ka. Pabannog ta lang. Uri mabannog ta kita ganas tamat. Atut sa bali a klase ti ganas dita. Ganas ka ng peso nga ako sa sarbina. Baka dapat di magasam. Baka mukha. No dataman ti pamatin. Saan ka nga gununin? Tapno jak maten sumuksungbat. Good night. Kabigatan na manunemi, nagdaransuak, iti banyo, nagdigos, nagtutbras, sumreka iti siled, nagsukat ako, manunemi, nga sumreka nito pisina. Mangantaan, sumreka ako. Hala? Apay, nagdigos ka sa kadagsukatan? Sumreka nito pisina? Naglutak ka, pamigat ta. Mamigat ka latan. Mamigat at tunulatan sa Diyos sa akong opisina. Sige, bye. Rabi! Ano ito kahit mo sawan? Rabi! Nagsubli ka, Rabi! Ang kuning kaskaso manong bayaman. Di mo gayam kayat, ha? Di mo gayam kayat. Bayam. Sige. Nagmalmalin manong naming saan ko ang tinawagan. Dati-dati nung katawagan. Ngayon, nag-text sakin ko, anak. Manganggan tulatan, dinapur-urayan. Palabinto nag-awida. Di mat, sinalutsod naman. Apay? Overtime po nakla. Sa akin nga nag-text pa. Ngayon sa anak na nag-overtime, manong naming na panak idi ayan, darandi. Mayad manan. Nagkaputan da pala te pulutan hindi kalman. Ayan ta. Oh, kumusta? Ano? Kumusta ka kaya misis mo? Pinapasak siya. Mailiw nga tapat Isopay, di mo nang imarakop. Ngayon maong sa servin ako na. Jack pinagustuhan. Hana? Sa tebigat, nakaringak, napanagdiban nyo, nagdigos, nagtutbrush, nagsukat. Eh, ba nakamangan, mga kalatan, mga anak to dyan, nakasumunak to bisina ko na. Madi man dito yung mapaspasama ka na kayo, agpapauyo ka kasi dyan. Kuna, gagang ya. Jack gay mapagustuhan, nagpauyo ka. Kaya nung isuman tagpauyo, kasan ako mga panagpauyo na. Kasan no, agpaod na ito cold war yo. Cold war ko na tayo, no, di mo pagunyan, ore pagunyan na ka, di ka gunoon
kasla di kay agasawan. O siya. Kasano no, hala nga sumo, hala at nga sumo ko. Kasano no, panawan na ka. Di pa manaw. Di panawan na. Makalawas manong nemi akasto. Naging ka. Ngatibigat ti Sabado manong nemi adamaleta na. Ang kumat sinulsud tangkang ngor agid inuni. Di ka bagsasako nga mangan ti kayat ng oras. Siyak, mga anak mo tila ti ruwar. Nabayaging sa anak nangan dito balay. Sa do gawidak, rabiin. Ano kaidak, talikudak. Hambat ang kutkut, anak mat ang kutkut. Gapo siguro manong nemitam, saan ko nga salutsudan no papanan na. Tadamalita na Sud nang ibaga. Panawan kan. Kaslaon nang kumano. Nagsubli akong katapapakin ni mama. Di mo ka tinangig. Di ko na panawang kan. Rafi, nangignak. Sa anak nga tulong, sa anak nga sulot. Kinawa mo lang first reaction mo? Nisok kayat mo di iso. Kanya-kanya na matlan ti kayat, di ba? Basta jak kayat, kunam. Timulatan kayat. Kaya iso, ti kayat ko, kaya iso ti kayat ko. No di mo kayat, daw mabaling ko. Di na ka di gawid. Api ko may gawid ka, kaya kayat mo. Hindi nito nagpagpakaasyakin ka. Diya kayat aganak ko nam. At pagpakaasyakin ka, bilis kasabulak ta anak ko nam. Diya kayat ko naman lata. Api ko mga igawid ka sa kayat mo. Hindi mo kayat aganak daan. Kahit mo, pumanaw ka, di pumanaw ka. May punta na kasto ita. Apa ya kasto ita? Akim basol. Siyak. Bigyan tinak mawatan. Ano turbang awatak ka? Di impakpakaamong kumahawon, impakpakaonam kumakanyag idi. Sakbay ko mga nagkasarta. O, dito laglagi ba magkasarta, agasawat ang imtsak kayat aganak Kunong kuma. Hindi ko kumain kasar. Hangko kumain nas asawa. Tati kahit kong asawa, kayat na taganak. Sige. No kahit mo tagsubli ka at papakil mamang mo, di, go ahead. Kanaan aramidam na tukan. Abi sa lutsudong ko ano aramidam. Di panawan na natin nga balayan, tagawit ak bantang kada papakin mama. Di nakto may sukunan. Abi ko mga sukunan ka. Amom ti pagawidam, amom ti papanam, amom ti pagawidan, api kang sukunan ka. Di nakigawid ka talaga. Kas kalati intelihente, Telma. Sige, tinggan. Adobrak din sa likod. Kinunak manong nemi kat nagnak iti kusina nga napanitilikod ti balay. Nangik ko ti antar ti kutsena nga pimano umano. Data kumamatin ti pamparan na nga. Mangibabawi ti panagtalaw na. Kat panangibaga ko mga sa anak agus-usar nga ruden ta agsiko kakon ko na ako ma. Di ba ko ma? Sakit din pasakon na. Ngasak ti lalaki. Mong gayam kayat, di saan? May sa dua talong aldaw. Nga gawit at madla dito balay, naming mentura bii.
Nga maumpuro si ti panunot ko nga mapan, makaramat, isa dumadita nga babae, GRO man ano. Idagring cellphone ko. Saan nga nakapunbo? Sino ata? Hello? Rapi. Ah, papa, palasing ko titimak yun. Anong tunga sukunan ka anak ko? Pakiulit papa. Kaanon to nga sukunan ka anak mi? Diyak to kayat nga sukunan papa. So nagbalin tayo nga pimanaw? Amo naman pagawidan na. Kanya yada gusto ka mapaspasama ka na kayo. Dadugit awan di pampaniga ka. Ang gapot anak ko ni Telma ket di mo pagarupon nga panawid ka tisod. Nung kahit ko lang amamuan. Anak kami ti ko nana papa. Saan mo kano nga maawatan nga dinapay kayat taganak? Papa, nidagasawa kayo kini mama. Saan ka din nga anak nga dagos ti kayat yung mapataod? Gada tangarod ti kapunan no apeng nga nagasawa kayo tapno nagkaanak kayo. Han? Saman. Kasta man ti sumbat ko papa. Tapi saan ka nga nagtulag sagbay nga nagkasar kayo? Datang harod no kung may baga na iri, nga, sige, makiasawa kin ka, ang hangko kayo taganak no kung nanang kumakanya kidi, adayo ko mainasawag suna pa. Datumat din no, or at mapaspasamak ka na kayo, no di kayo pa agkasar, kat hangkemat agsamag sigog ti babae, dadalagin agasawa dan, agkasar dan gabuta, masigog ti babae. Kasi kung maturulayik iding, gayam, hindi pa ilagayam nga usar iti contraceptive pills. No nabayagan, Diyos ko, makadadaal kong kuwana, data papay, pakibagayo kong kuwana. Dakal side effects, data panagusar ti contraceptive pills. For how many years? Bakit di sang kampang nag-asawa kit adamat din mapaspasamak ka na kami? Baka rinog yan nanti nagtumar. Baka magtungpal data, ore kahit nandun taganak saan itong nagsikog. Ganata ko na. Data, parang gusto sar natin contraceptive pills, papa. No, indrugin at nagaramat in the first year ng relasyon mi, na damawas pasamak ka na kami, and then dinakayat ka teksikog. Oh, di at almost 7 years in. Adto ka kasta. Gaputi kinapaod na nga gusto usar itatakit nga klase di agas. Idi kayat nang tagsikog saan nga agsikog. Idi nagpa-check up at the Nukas na ni mo kahit nga sukunin suna. I'm sorry, papa. May mga pagtanagan nyo, tadyak to arami din. Iti kumamit, iti sabali nga babae. Ipatpatig ko tanak yun. Tsak lain kayat. Dadya ko na nang dinakayat taganak. Takas na ng patpatig sa trabaho na. Di na kahit tagbalin nga ina. Kahit na natangagbalin nga empleyada. Kasla awan ti asawa na nga isut agsapul ko ma. Kasla tagibasatin na masapsapulak. Kasla di na kayat nga siyak lang tagsapsapo iso awan ti bukod ng kakwarta. Papa, ulitin. Ang mga maapektaran sa lunat ni Telma no itultuloy na deta panagus-usor na ti contraceptive pills. Baka kayat nantun ti anak ng santun, tsak to mapututan. Bagbagaan nyo tanak yun, papa. Saan nga siya ti bagbagaan nyo? At saan nga siya ti kilo? Ni Telma ti yan ti problema. Makalawas. Dualawas. Numuna ta siya nga tumawag. Alangan ba na siya tibang tawag ken kuana? Sakit din na lalaki ti pasukon na.
Aging ka nga nagkaring ti cellphone ko manong naimi ti may nga bigat. Sabado. Hello. Rafi. Papa. Doon na pala patig ti anak ko keng ka. Sarong karay so na sa di hospital. Papa na kinuha na? Intray mi ti hospital itag sa pagapunta. Ang ingwing agas asog. Ito mapagnitaan ni mamang na. Sa balik lang nga. Ti pagkarup ni mamang na agad slada inom na uno at impan na iti bagina tapno kasi jet ilangan. Ulitek. No napatagpay lakang ka ni Telma. Yung kasarong karan sa ospital. Napanak man no. Sa bali na ito yun eh. Ang dagaya mo ito sa ospital ti asawa. Alangan ba't na siya pilamapan. Nadanon ko dito eh, tikatuga nga kang babae manon nemi. Ay, si kagaya mo. Rapi. Wan mga, ano ko nato, doktor? Ada ka numalat, iso ka numalat yan, tirason na pa nga, nagsakit iso na. Pampanawan ni doktor. Naman di pagbagana ka na kayo? Oh, wait. Nadya ba't lahat na problema yun, saan nga nakahamat ko, mino ko ibagbaga kami kang kuha na nga, rumbang nga minin nga umanugot, bumanugot, sunay, ti kapagayatam. Yung jakba na mo. Namamisa na talaga natanggal ti ulo na talag mi. Siriing. Sige ma. Nagtugawa kiti iking ti katre, mano. Kumusta ka? Apay nga ka. Ano nga klase nga salud-sudet? Urayan pa ilang nga mataya kon. Sakbay nga umay ka. Kasi kamang namin napay di mo kaya tagawid. Hanggang man pinapapanaw. Siya kamat voluntary nga nagawin. Ay pibanaw. Apay di ka gawin. Sabi nga din ako may sukunin. Imbaga keng kaili nga di ka kayat nga sukunin. Apay siya kalat may mayat nga di mo kayat. Katsyak awang kalinda ka mangyabaga nga jak kayat. At dun sa waling nga matpatag mo, ti salutsutak ka. Napatig ka di pala keng katibiyag mo. Awan matan mga ipatpatag kanyak, di awan matan di patag si biyag ko. Sinang ko nang awan mga ipatpatag kanyak. Sinang mo doon ay sukunan. Kaya na ipatpatag na kumagat, agawid ka, agsubli ka. Agsubli akong taawang kadwa ni Rapi nga ipatpatag ko, kaya mga ipatpatag kanyak ko naman. Kas kalaubing. Sige, paimbag ka. Intong rumuan ka dito yung ospital. Tagsubli ka matlang din na papangin ni mamang mo. Nusok kayat mo. Saan mo kayatin na talaga tagawid sa Diabalay. Ila ako pagkita Diabalayin. Teted kung tulatakin ka, di pa nakabigay mo. Tagnayadak pa sa sidong na papakinim pa. Telma, nung makipanatangkan ka kanya, didak atiwan sa anak to nga paatiwan ka. Ano nga tinamnamahim nga ramidak? Kanya kahit mo nga ramidak,
Hanya ti kayat kung aramidem. Ti kayat kung aramidem. Di mo ngamin amo nga nugutin ti basol mo. No, amiris mo kumamatang nga sikat, ayan ti kamali. Orek man na ti sorry. Sorry no sakman ti nagbidtot. Kayat ko kumang ornusan na matlaing ti biyag ta. Kaya ti kastoy. Di mo kaya nga ibaga ti kasta. Dito man natururay ken kakit. Kat sa muntong maoring ibaga ken kadayta. Gapata sa nga siyak tinang rugyan ti amin. Di mo kaya ti sumuko, di at nga saan ko kaya ti sumuko ken ka. Gapata sikat ng rugyan ti problema. Sabi ko ang tanak. Hanga unget na dyan. Kahit ko lang i-emphasize. Uri at danto ni mamang mo. May aramid ko bang ibagat kas dyan. Gaputa, siyak ti husto. Hanggang gaputa anak da kakit ibagada nga sikat ti husto. Di kami mama? Isumit ti bagbagami kini papang na daita. No, orayan mo sukunan na ka ti asawa. Hanan to aramidin daita. Kung namin man. Talaga nga sa amoy na. Ti aramidin anak, agawid kaan. Agawid ka di pa nagawid mo sigurado. At ano kan pagkinaawatan nyo basta lakid di. Noan niya ti pagayatan ti asawa mo kat pagsayatan nyo nga duwa aramidin tong pala. Mung ko lang yung bagbamiso na. Diyan mo. Basta kahit na kanutan. Sige. Mabali mo ka din pa bantayan, anak, ta agawid ak pala video walay. Sige mama. Bantayan. Ano oras ang sumli kayo? Malpas pangaldot suwiro. Sige ma. O may dak to sublatan ito malpas pangaldot. Ili awanin ti katugangak manong nami nagplastara ka nagidta iti bakante nga katre. Hanga gununi, diyak man na gununi. Nakululi mat diyami. Aging ganag timet. Rafi, tinalyaw ko. Oh my kaman dito eh. Abay, baka may ka dito yan. Ito ka rito iking tikatrek. Nalawa man. Mabalin naman tag kaedad to eh. Balin na ya, dito maperdi. Mabalin. Nagnagipin, nakaawang ka duwatad to eh. Private room dito eh. Nartiket mo sa unita. Di mo kayahan? Nagluko ka. O nagasawa ta, ilugar ta mo ta. Haan, kahit okay ka lang dito eh. Kahit ko lang marik na arakop mo. Di mo kailit arakop ko. Alis to ang tagpaimbag. Umay ka na. Di baga. Sige, umayag malangin. Ana. Arakopin na ka. Narakop ka. Rafi? Sorry. For what? Baso ko. Natangkin ulok. Ipapilit ko takayat ko. Sorry. Bayanta.
Isarding kunton. Isarding munton ti. Agtumar. Anong no. Maadan naman lang iti anak. Ika sa numero din no saan nga madante na ako orisang agtumtumaren. Kaanong indrogim? Gusto ko na ngayon bagam kinipapa. The first fight ta, idinted ko ti kinabirhen ko, anda idin nakasagaan nga tumarek. Iso da idi trukina. Sorry. Diyak pa yung aming nakasagana pa ilang aganak. Ngori di agasawatan, di ka pala nakasagana ng aganak. 3 nga taon o 4 nga taon nga agasawatan. Anang amin data nga prinsipyo. Di mo kaya't nga panahon ti trabaho. Di mo kaya't naggabsen. Kasano nga nga kinapatagdada ka trabaho. Di mo kaya't nagtarinaid ti balay. Ngawan sa bali nga si kasun mo saan nga nagitianak. Apay makarami di na duma dita. Kaslakan ni Mare. Ti asawa ni Parang Randy. Di ba? Hindi naganakan, diretso yatan. Saan nga na pimampanaw, inasikaso ng gusto di kitubing. Nagkita anak na, nagsaka sa salon at da. Kaya't mo ka di nga rod, naganak ka, albasan na kit sa balit, mga sikaso. Kaya't mo ka di nga awan rik na, adayo tirik na, nagkita anak ta, iti adayo tirik na daking ka, nagkita anak ta. Natulawan, iti masaumon, basta diyak kayatin ko na. Tiyak anak, diyak kayatin, hindi ta ganak. Bari nga, no ganak tapay. Napay talaga nga da-diferensya no kwan. Mapangkantog pa-check up siguro. Tungmunta mo, adok kas jay. No napaot nga dare-diretsot panagusar mo iti dahita kang klaseng agas. Di ba? Hanang ipalubos nga ganak ka, dahita nga tumtumarem. Kontra nga ro, di ba? Kat kabayatan nga tumtumar ka, inaldawon, di ba? Orehan ta nga makapag-sex, aldawlat, inaldawlat ta. Isot mang dadadail niya matres mo. Sabi di mo nga imbaga, nga, nakasjay. Kat kaano lang nga natakwata ka, gusto usar ka, no saan ko sa pulan na di pag-ahit kon, diyak pagayam na takuatan nga, agtumtumar ka. Napigpig sa taman nagsaong. Ipigsak no, malawlawagan ta panunot mo. Sorry. Lakit sabi ko maata, ganak ka kumatlaan. Wala. Naset unay no ganak ka pa. Ngayon saan kang ganak? Gabutada diferensya. Pasol mo. Sabi ko tawang mat diferensya. Wala, ikaw kararag tanga sabi ko Ngayon no ada diferensya mo, nakaw. Dinakto nga tamatin mapapalaw. Not ikali-ka kumkuntong matin timang putot iti sa bali nga babae. Ano ka di Talo nga aldaw manunem iti asawak ti ospital kad idrumuaran ti ospital. Iti madlang mismo nga balay mi nga nagawin. Mabalinin napigsakon. Ket nabayangin, di ba? Pangtestingan ta, no, ada, diferensya ko nawan. I love you. And please forgive me. I love you, Rafi. Naarunan tiriknak manunemi ta mailiwak met siyempre. Kaya nagsubliin, di dati nga salunat, ti asawak, di dati abang luna, dati nga imas na manunemi. Kat kalpasan, ti duwa nga lawas mano. Adana si putak kay Kwan. Ano yan?
napkin. Natatngan ka. Siguro agad anak pa nakaalang ang dagos. Una da pala apekto tumtumaran. Kalpasan nga malpas ta binulan mo. Agkuyog ta ti doktor. Tamapandag pa check up nga duwa. Kasta nga ron tinaramid mi manong nemi kasulad da pa nagbuteng nga. Anangatan si kalatan. Ang kagkid-kid. Adadapag hindi ang sikat yunak. Kasano nga ro din, no? Kitawan maaramin ta. Sugar ka pa-check up ta, tapno mangnamnaman ta. Tuwa ka mo lang nagpa-check upan. Hindi mo yung resulta. Ang problema kang ka, Rafi. Yung ti asawam. Nagigtot man ang nemi. Itel mo, doktor, nga mapay, hapi siya. Mrs. Salut-sutak man kaya. Dato kita bakam tipod no. May doktor, nag-usar ka di ito contraceptive pills. When doktor, for how many years? Di, pud iba ka, misis. Di pud no. Paligas la almost 7 years. Doktor, di ko na yun kawarin tsansa. Okay. Hanggang gumat kayo di bagi nga totally. Eh medyo marigatan ka. Saan nga totally? Ngayon narigan. Sana kaskilado mga maminsan lang kitantan. Ngayon daw ta kinapo Diyos, ha? Nga, makapag-recover ka. Basta samon nga ulitin. Kendiklikam na gito yung ipaunig. Dito isurat ko. Ken, Rafi, doktor, adayar sa asko kayo nga. Kami doktor, hamo kayo nga manging ti asawa. Saritaan lang ti lalaki na ito. Oh. Sige, doktor. Doktor, jak kayat na jak maamuan. Ano nga ijay? Salita amin lata na nga duwa rito. Pagsayatan nyo nga duwa rito. Ano nga ijay? Basta. Hanga totally nga, the diferensyam nga marigatan kailangan. Nga madinbagak kiniraping at pamuspusan tapno sa nga nagalanganin. Damakam duking kwa na marbaring no. Ibaganan tumadlaking ka. Ngayon, sa amon tula sa sudanan, into no, sigurado nga addan. Agpitpitik iti saklot. Ide bagat ti asawa kaka-fertile na manon nemi. Taday tangal tin bagak yang kuana. Tin bagat ti doktor. Sa akala ka no, sa giden, no ka-fertile mo. So nga taday tamat manon nemi ti tungpal na. Kada ito nga lawas ka-fertile ko. Sige. Arami din tangalod, kinakarkararag ta po Diyos, nasapay kuma, alisto ka matla makaan. Manong nemi, naragsakan kami di bagana nga na-delay. Ita ko mga lawas sa awan matin. Awan pa'y, di ka ba sigurado. Kung natin doktor, kung tala pa nakadelay mo, posible nga, alisto ka margaret. So ang gananan ka. So marunong nga bulan, kas di nga awan. Sigurado ka? Uwan. Urayan tapay di makabulan. May katlo nga bulan manong nemi intawag nan nga dagos kanya. Hello, Rafi. Andak ni doktor. Ket
Positive, 3 months. Congratulations. Kadata. Inirisata anak ni doktor di baskin na tumarek. Kin ko na ni doktor. Nabutatalo nga bulan dito yan. Ore dua pa nga bulan. 5 months. Agbakasyon aktan. Kaya't moment. Kahit ko nga ito sa bilin ni doktor. Una nga napaot dahil nga panagbakasyon mo. Di ba? Di mo kaya't di ka magtrabaho. Kaya't ko nga saan nga managrag anak ta. Kinaon magdalagam kaya't ko. Hanto lang ang maternity leave di file ko. Designation. Oret adamat maalak. Nabaya ka matan. Nag-resign ka. Damno. Dire-diretso. Ngano may anak kung tinaunang anak ta. Ore pasaron man tanga dakos. Ore mo may 3, 4, 5 anak. Basta. Kaya mo talaga. 5. Uy. Haalang nga napatag kanya trabaho. Pinapatag timadan ti anak. Tagbaling nga na siyat nga ina. Kan na siyat nga asawa. Kaya di manunamis ang kaibaga ti asawak nga jak kayat ti aganak. Di mo gayam kayat. So nga pinapasak manong name. Kasi man tinabasamak nga the Cold War mi. Kandan ni nagka-problema nga buti pa nag-usar na iti contraceptive pills. Ngam naasin na po Diyos manong. Ta nagkaanak mitlaeng nga ore laupan. So na, nagbaga mo, aglayget kan, kung nakaladi may katloy din nga maaguan. Ngam gabo talaga di maudi, kat nesesaryanin manong, palagit at narudan ko na. Tanong ka sa natin kasla, hana pulos kayat iti agkaanak. Itan, talaga nga nakadungdung mo, nakapadpatag digiti anak mi kan kuana. Isot may sang na dang awagan dang uliran nga ina. Ora na matrabaho ko man nemi digiti trabaho na ti balay basta maasikaso na nga imbag dagiti anak. Nagbalingan na siya at nga asawa na siya at nga ina. Awanin ti problema gusto nga ti panakaisagana tinaranya nga masakbayan dagiti upat nga anak. Dito nga rod manong nemi ti pagkasarita kahit agyaman naklaon at tilaing mo nga ng urnos kalpasangan na insen keng kaditalyen at through your messenger. Kinagyaman na kintilaing mo nga nang ibasa nga ng tadbiyag kat sabi ko ma dapat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Rafi. Thank you, Rafi. Thank you, magkadagiti nagbuya.